rin yung duwadaan yung ano, sa araw. Kasi 12 o'clock na ito. Dito na, pasok na tayo para Ha? Para makita ni Lolo kung saan tayo nag-aan. Pakita mo yan kay Lola. Mag? May? Ako na kayo ice cream ko ha. Ayan. Ate ito yung manager niyo sa ice cream ha. Wala kayo dyan. Bayarin nyo rin. Pakita mo kay Lola kasi nung ano kinakain Saan? ko. Hello, anong pangalan mo? Ano, butong malaki. Oo. Humihingi. Sabi ng aso, di ano minsan sa manok. Hello. Malambot lang Ito. sana. Huwag ibigyan yung itlog kung di ba ako tapos kumain. Hello. Pwede yan malambot. Hindi ako eh. Ako, di kita yung mata ko. David, yung baka mamaya. Puro ano siya. Antay na antay. Ang tagal naman na ito. Kaya ako mag-sell. Ito na pala yung vaccine mo ha. Ayan na, o di. Ay, wait lang. Ito na, o. Bawal daw may flash ha. Picture na sa musi. Pasukan din ang kagaya no? Kumain. Oo nga yung sabi nga dyan. Ito hindi. Screen ko lang siya. Pinasok ba na? Nakarating na sila. Paano? Katalikod sino? Ikaw? Siya talikod ka? Parang katingin. Ba't ako eh? Dito na lang tayo. Dito na tayo. Tapos pa ako Philips. Ganda.
Bulag yan din, no? Ito. Diyan ka. Hindi ko na i-vlog sa salamin. Ako muna yung SD card niya. Ewan ko, hindi ko nga alam. May third floor na eh. Ay, oo. Dito umupo kami noon eh. Sabi pwede upuan ngayon, bawal na. Nakaupo kami dito dati. Aesthetic ako sa gani. Heaven. Heavy flow nga. Malolobat na nga ako eh. Halap tayo maganda. Hindi na kami naiinig eh. Baka sabi kasi nila, nag-iwan ko nun. Nag-iwan na. Yayaman? Oo, totoo yun. Ang nag-iwan 95 years old na siya. Ayun na doon. Ayun dyan. Screenshot na lang. Ang hirap pala i-adjust, ano? Ayun na lang. Ha? Ayan na lang. Ano ba yan? Wala. Ay, baka kasi dyan ako.